Dahil kabaga naman kayo ni Uragang. What? Haluyong ko na ining tinanom na lang ka kung ini ha. Kana yung purgatin pa ini. Jesus. Grabe ng henerasyon ang uminage. Ano naan? Kagubay na inikan mga lulo ko. What? Haralunin lamang na nagkaparara sa kinaban. Dahil pa nagbubungan lang kang ini ha. Ano naan? Pati na sa nalangka. Pigpapaproblema. Sikula. Ano naan? Talaanan ta ka. Pagday ka buminunga, sa laog kiduang simana, tumbada ka. Grabe na ang pagtimpi ko naman. Nanguragan kita kababas-habas dyan. Kalilinig kang kapalibutang. Unya dahil ka masarapan mabunga. What? Ano ka? Jesus, napangyari yan. Masimbag pa. Ihanap ko na siya kiagaw. Ipuyugon mo ah. Patawaran kita. Kupan mo problema kan agumon mo. Patawaran lang ka ini. Dahil ka ba yung magparasimbag? Ako ang amo mo. Magsulog ka sa kuya. Ha? Tampalingan ka lamang dyan. Jesus, ano na ba yan? Pigpaparatabilan na nadai ka magparasurusimbag ki amo mong kula. Malula ka. Katampaling ko talaga. Baka duwasan ng ribansa. Tumbada ka dyan. Ako naman dahil mo naman ako pagparakur. Kunyano naman nalang ka. Sagana ka sa vitamins. Di ko para makalang taki vitamins. Puyug-puyugon mo ah. Marahalo ng mga vitamina. Hali pang Vietnam. Hiso, tapos dahil ka nagbubunga. Haluyong ka na dyan na nakatanaw. Anong klase ah? Sa mga pag-iriba mo, sa mga kabats mo, may mga makuapo na, ikaday ka pa lamang. Ano naman sana? Hinguwaon mo na. Nabumunga ka naman lamang, hali dumakulman. Ang mga pag-iriba mo dyan. At abay masimbag na naman. Uragan talaga, rapasong kumanang sinan. Salbaing ini nyo. Hindi naman masimbag pa talaga kaya mo niya. Basta naman ako binurbatingaw naman ang pag-isip ko. Ay tangkatan lang kang ini. Kaya lakaw-lakawan ko na. Arawang napupugol ko pa ang pagsadiri ko. Grabe na naman. Garuday ko na naman mapugulan ining sadiri ko. Sa langka naman sana. Malibog na naman ang payo ko. Sa gabos sa problema, langka pa. Bala ka mo dyan. Bala ka dyan sa buhay mo. Nag-apod pa sa kuya. Nag-aapod pa. Ang inda. Isnabunta kang unyang.